In line with the government's trust to uplift the lives of the Filipino people inclined in the agriculture sector, the Department of Agriculture has started setting up multifunctional freezers across the country to provide farmers and fisher folks with easy access to state-of-the-art post-harvest facilities that will considerably save their production plus marketing expenses and thereby boost their incomes. Through the National Cold Chain Program of the Bureau of Post-Harvest Research and Extension, or BPRE, and the National Agribusiness Corporation, or NABCOR, the government is acquiring this year 98 multifunctional Filipino-made ice-making machines using a relatively new brine immersion freezing, or BIF, technology that will allow fisher folks to store their fish in standard styrofoam boxes for 2 to 3 days without using ice and still retain their fresh quality and taste. Acquiring such machine is through the initiative of the government to support and boost the morale of the marginalized farmers and fisher folks. Behind this project is the Department of Agriculture through the supervision of Secretary Arthur C. Yap and the National Agribusiness Corporation. BIF is the first and only machine that is now operated in the country to increase productivity and create higher income for the small farmers and fishermen. Dapat ipagmalaki yan ng mga Pilipino at ng mga magsasakang Pilipino kasi may nagmalasakit na mag-imbento para sa mga magsasakang Pilipino. Actually, ang advantage niyan, yung volume, pag itatransport mo, hindi nakamukha nun dati na lalagyan mo ng yelo, yung styrofoam. Ngayon, kung ano yung weight ng produkto, yun din lang ang magiging weight nung itatransport mo. At saka ang advantage niyan, napapanatiling presko ang mga produktong agrikultura. Pasalamat ako na mayroong silang programang ganito kasi tutulungan namin yung mga mangingisda doon sa Aurora. Lalo na doon at mahirap doon ang mga yelo, ganun. Kaya malaking tulong doon sa mga mangingisda doon. Amin nga buhay-buhay dito, napintas natin nga programa ti EDA. Awinsin kayo amin nga umayto no kasparagan makapag-request akti may isang unit. Nakakatulong yan ng malaki sa mga farmers namin, especially sa Highland, and also sa mga fisher folks. Sa amin sa Benguet, actually, ang post-harvest losses namin nagre-range ng 1 to 50%. So, yung mga losses namin, dahil hindi nabinta kaagad, meron yung mga discoloration, wilting, yung mga decay, yung disease, infection, mga ganun. Well, this is the first of its kind. Wala pa yung ganyan sa Benguet, and I think this is also the first time we have it in Quezon Province. We are also requesting 1 unit to preserve our vegetables. With the revolutionary BIF machine, the farmers and fisher folks can store their commodities in conventional freezers or refrigerators for as long as 6 months to a year and still retain their quality and taste after immersing their products in agri-freeze solution with minus 40 degrees Celsius. A much lower operating temperature, more compact, more cost-effective, user-friendly and multifunctional piece of equipment. Para sa akin, ito ay matutulong sa industry natin. Tayo, it will solve our problem about yung paano yung mga retain the freshness of meat. Right now, ang transportation natin from province to Manila is live. Buhay ang baboy. So, yung mga baboy, ito may talaang sakit, may talaang kung ano-ano, tinatala din na sa Manila. The best way is, pina-freeze muna natin and then transport natin sa Manila. Ang labas doon sa Manila is freeze pot na. So, we have to looking for the freshness, yung the best machine para makaka-maintain ng freshness of meat. Napakaganda po at napakalaking impact nito sa aming mga racer na nagkakaroon kami ng problem sa aming pag-aalaga ng hayop na minsan ay binabarat kami ng mamimili sapagkat marami ang overpopulated. Sometimes yun namang iba, pagdating ng panahon na iba ang presyo na mahal, wala namang kaming ibibigay sa mga customer. Ang pananaw ko rito ay
almost 95% na mapapaangat po ang kabuhayan ng pagsasaka na magbubukid dito sa Quezon Province. Ako po ay isang farmer sa Benguet, saka isang chairman ng isang cooperative doon. Makikinabang ang farmers doon kasi nakikita ko naman pwedeng gamitin sa pag-preserve ng mga gulay. Lalong-lalo sa amin sa Benguet na panahon ngayon na bumabagsak ang gulay, pwedeng gamitin na pag-preserve yan para i-prolong yung life, para kung tumaas yung presyo, saka na lang ibenta. Ang galing ang Pinoy eh. Sana nga lahat ng may utak na ganon, bigyan pansin ng gobyerno para mas asinsado ang Pilipinas pag marunong silang mag-invento. The overwhelmed and amazed media people, guests, and inventors showed their grateful appreciation to the group of engineer Hernie B. Decena and the Integrated Refrigeration Systems and Services Incorporated. Tumating ako dito, nakita ko, at kumbinsido ako sa nakita ko. Yun. Kasi marami tayong napapakinggan tungkol dito sa makina ito. So that we're here at pwede nating i-testify sa buong daigdig na napakahusay ng invention na ito at we must be very, very proud because ito ay invention ng isang Pinoy na kagaya natin. Ito ay napakalaking tulong sa ating mga magsasaka, sa ating pong mga mangingisda, mga magpapalengke, at saka doon po sa ating mga maggugulay, lalo-lalo na. Dapagat ito pong kanyang imbensyon, marami po ang nakatestigo na kasama tayo, na nakita natin na talagang ang tanggap ng tao dito ay talagang isang mirakulo daw. The Department of Agriculture wants the best for its post-harvest facilities to be high-tech. It is the reason why DA's corporate arm, the National Agribusiness Corporation, contracted the Integrated Refrigeration Systems and Services Incorporated for the initial supply of the brine immersion freezing and ice making machine for farmers and fishermen. Diba, alam naman natin lahat na itong grupo namin nagtulong-tulong para mabuo ang BIF, lalo na si Hernie, siya yun sa technical, and then kami yun sa liquid. Nag-isip kami ng bakit tayo hindi bumuo ng